So, good afternoon. This is the continuation of our discussion about CBP or the Module 3 CBP Analysis. Mm. Ang last na natin na na-discuss do sa CBP Analysis is about uh, margin of safety. Yan, margin of safety. Ngayon, ang i-discuss -di natin, dalawang topics na lang. Two topics na lang ang natitira for this module. We have the computation and um, the use of degree of operating leverage. Yan. Yeah, so, degree of operating leverage and yung last topic is yung how does sales mix affect CBP analysis. Learning objective 5-8 is to compute the degree of operating leverage at a particular level of sales and explain how it can be used to predict changes in net operating income. Degree of operating leverage, ano ba yung pagsinabing leverage? It um, it is a measure of how sensitive net operating income is to percentage changes in sales parang ganito yun eh. Pag nagbago yung sales natin ng 20%, magkano kaya ang magiging pagbabago sa net income? Ganon yung measure ng operating leverage. Kasi kung ika nga naman dito is, hindi mo na kailangang mag -compute. Hindi mo na kailangang mag ng um, malaking o na hindi mo na kailangan mag ng income statement or gumawa ng income statement, the pro forma income statement, pero makukuha mo na agad what is the effect in the net operating income, meaning profit, what is the effect in the profit pag merong changes in sales. The question here is, pag mas mataas po ba yung D, DOL, mas maganda? If much sensitive pag sinabi natin much sensitive mas mataas yung bol or degree of operating leverage mas maganda po ba sa company o dun yung ma dito natin ma assess maganda po ba pag mataas o mag maganda pag mas mababa o depende yon it is a measure at any given level of sales of how a percentage change in sales volume will affect profit. So the formula to compute DOL is contribution margin over net operating income. So to illustrate, ito yung gawin natin. Ito pa rin yung ano yung problem natin dati. So yung actual uh, income statement niya, makikita mo dyan, the contribution margin is 100,000, net income is 20,000. So To so compute for DOL, we have, ano yung nasa taas ng formula? We, contribution margin over net income. Pag sinabi po natin net income dito, it is the net operating income, ha? Hindi yung mismong, mismong net profit. Kasi this is before tax. Net income to before tax. Kaya yung nandiyan na net income before tax yan o net operating income. So, ano yung formula? Degree of operating leverage is equals to contribution margin over net operating income. The answer is 5. Mamano po yung 5? 5% po ba yan? Or 5 uh, pesos po ba yan? 5 dollars po ba yan? 5 units po ba yan? Hindi parang times, parang ganon. Five times. Yun yung degree of operating leverage. Parang sensitive siya ng five times. Okay? Yan. So, with the operating leverage of five, percent, of five if RBC increase its sales by 10%, tumaas daw ng 10% yung sales, ang net operating income mo daw would increase by 50%. Ay, ganun po ba yun? Makikita mo agad ano yung effect ng change ng sales dun sa net income mo with just the degree of operating leverage. So, kunyari daw dito, 10% yung increase ng sales mo, ang DOL mo is 5. So, magkano yung magiging proposed or ine-expect mong increase sa profit? Sabi, 5%. Sige nga, i-check natin kung totoo yung 50% pala. 50%. Sabi, nag-increase yung sales ng 10%. So what is 10% of 250,000? That is 25,000. Kaya naging 275. Ulitin natin from 250 plus 10% that is 250 plus 25,000 equals 275,000. Or in units, so 500 bicycles, plus 10%, that is 500 plus 50, 550. So, nag-increase daw yung sales mo. Anong nangyari sa net operating income mo? Yung dati mong 20,000, ang, ang sagot kasi natin doon sa pro, uh, percentage in change in net operating income is it will increase also by 50%. So, from 20,000, Naging magkano na siya? 30,000 which is 20 times 50% 10,000 so i-increase dapat siya ng 10,000. Tama ba? Yes. Correct. 30,000. So 20 times ah uh, no no. 20 nadagdagan ng 50% 30,000. So eto po yung confirmation. Ano yung is na binigay sa iyo ng degree of operating leverage? Nakita mo dito sa degree of operating leverage na gaano ka sensitive. Gaano uh, how will your net operating income be affected with changes in sales? Nagbago lang ng konti, malaki ang naging effect. Tinamo 10% lang. 10% lang yung nabago sa sales mo pero yung profit mo kung um, nag-increase ng fa, ng 50%. E papaano naman kung nag-decrease daw? Sige nga, papaano kung nag-decrease by 10% yung sales? So mag-touch na may ang question ko, kanina nag-increase ng 10%. Ang nangyari daw, increase din daw yung net operating income by 50%. Ang tanong ko naman niya, nag-decrease by 10% yung sales mo. So, ilalagay ko yung given na Yung given is this one. Yan. Yan yung given. Nag-decrease daw yung sales mo by 10%. Ang tanong is, how much is your new net operating profit? yeah, Net operating profit. Oh, it will decrease by 50%. Why? Kasi, ang computation natin is, yung DOL mo, ano ba yung DOL natin? 5. And then, nag-decrease daw by 10%. So, 5 times 10% equals 50%. Ngayon, ang question, would it increase or decrease? So, ano yan ah? Yung effect po nun, 'yung changes in sales ang effect po niyan sa ano sa profit is uh, directly proportional. So, they vary. Kung nag-increase ang sales, increase din 'yung net income. Kung nag-decrease 'yung sales, decrease din yung net income. So, it will decrease by 50%. So, taw 20,000 decreased by 10,000, ang matitira na lang ay 10. Saan? So, paano natin yun ipoprove? ipo-prove natin siya. Wala dito sa, uh, wala dito sa ating, ano, ang dito, presentation, but we will prove it. Okay? So, isa natin, kumuha ng calculator, kumuha ng ball pen or ng any scratch paper. So, 250,000, nag-decrease daw siya by 10%. So 250 decrease by uh, 10% magiging 225,000. 25,000. That would be your sales. Tama? Magkano na lang ang magiging ano, variable cost. Ang variable expenses mo magkano? 150,000 decrease by 10%, that would be Magkano? 150 decreased by 10% magiging variable cost, correct, magiging 135. So, meron tayo 225 minus 135 magiging, magkano na yung contribution margin natin? 225 minus 135, so we have 93. 10,000. So, magkano yung fixed expense natin? 90 less 10,000, magkano yung net operating income? So, yung naging answer natin na 10,000, correct yun. O, di ba? Hindi, na natin ta hindi na tayo gumawa ng income statement. But, using the leverage or the DOL or degree of operating leverage, ang nalaman agad natin, what would be the effect dun sa profit natin pag merong changes sa sales natin. So kasi dito sa degree of operating leverage, minimeasure niya yung sensitivity or yung effect ng changes ng sales sa ating net operating income. Operating leverage. So, dito natin sa example, quick check tayo. Coffee Clutch is an espresso stand in downtown office building. The average selling price of a cup of coffee is 1.49 and the average variable expense per cup is 0.36. The average fixed expense is 1,300 and average uh, cups sold is 2,100. What is the operating leverage? Sige nga Magkano ang ating contribution margin? Contribution margin natin is 2,373 which is 1.49 minus point Ano contribution margin per unit? We have We have 1.49 13, Okay, so we have 1.13. Si 1.13, i-multiply natin saan? Sa 1,300 ba O sa 2,100? Times? 2,100. Yan, 2,100. Magiging 2,373. So, since meron tayong fixed expenses of 1,300, magkano ang ating proposed net operating income? 1,073. If, uh, using the formula which is contribution margin over DOL, the, the answer is 2.21. Next, isa pa. Oh, same given. Pero ang ngayon, ang tinatanong if sales increased by 20%, nag-increase daw yung sales mo ng 20%. How much should net income increase? O magkano daw magiging net income increase? We have 30, 44.2. Paano nakuha yon? From the uh, degree of operating leverage of 2.29 times the increase in sales of 20%. So, yung ina-expect natin na mag increase sa net income, it will increase by 44.20 So to verify ito po yon. Nag-increase yung sales natin by ilan daw? 20% nag-increase by 20% daw yung 2100 cups which is 2100 times 20% that would be magkano yon? 420 cups So nag-increase daw po ng 420 cups yung sales natin. So makikita mo from 3129 na sales naging 3755. Tingnan mo ang naging effect sa net operating income. 1400 1073 ito yung dati. tina mo ang nangyari because of the 20% increase. Sige nga, paki-confirm tingnan niya natin which is 1,548 minus 1,073. 1,000. Aray ko. Sabi, ang sagot is 475. 475. Paano mo mako-confirm na 44.2 yan? 475 divide by 1,000. Yun. 1,073. Sorry, ay, hindi pala nag By 1,073. Answer is 44.27%. Yung. Ano lang yan, naka ang problema kasi dito, puro ano yan eh, puro yung nandito sa ano natin, round, rounded off. Yan, rounded off. Pero ganyan din yan. Nagkakaintindihan tayo? So, na-verify natin na ganun nga, na if the sales will in would increase by 20%, your net operating profit will be also increase by 44.2. So that would be for degree of operating leverage. So dito tayo, isang isang issue pagdating sa uh, CBP analysis. Yung um, tinatawag nating structuring sales commission. Ang sales commission kasi pwedeng um, may mga agent na fix yung commission. Or pwede rin may mga agent na variable yung commission. Pag mas marami kang na, uh, nabenta, mas marami yung commission. Yung iba naman, may mabenta kang marami or hindi, yung commission mo fixed lang. So company generally compensate sales people by paying them either a commission based on, sa on sales or a salary plus commission or a salary plus is sales commission. Commissions based on, on sales dollar can lead to lower profit in a company. Bakit kaya? Kung purely daw na yung commission mo is variable, bakit variable or variable? Kasi based on sales dollars, pag mas marami daw yung sales, mas marami commission. Di ba ganun yung ibig sabihin nito? Ang sabi niya, it will lead, it will lead to lower profit sa company. Bakit? So tingnan natin yung example. Sabi niya, pipeline unlimited produces two types of surfboard. Yung isa daw yung XR7 at tapos yung isa Turbo. Yung XR7 binebenta ng $100 and it generate contribution margin of $25. So contribution margin nung isang product 25. The other one you sell it for 150. Imagine, binibenta mo ng 150 and yet, the contribution margin to uh, compensate fixed cost is only 18. So, nakikita mo? Yung isa, $100, pero yung contribution margin niya is 25. Yung isa naman, binibenta mo ha, uh, at higher rate, 150, but it will only generate $18. So, tingnan natin yung effect. The sales, Force or the company at uh, Pipeline Unlimited is compensated based on sales commission. So sales commission yung pinag pinagbabasehan. If you were on a sales force at Pipeline, would you push hard to sell Turbo even though XR7 earns a higher contribution margin per unit? Kung ikaw daw yung agent, ano ang gusto mong ibenta? Yung a 150 or yung 100? O, dalawang point of view. Sa point of view ni company, ang gusto niyang mas maraming benta, syempre yung mas maraming earnings for the company, which is the XR7. But if you will be the agent, anong ibebenta mo? Eh hindi mo naman, wala naman po kaming pakialam sa contribution margin. Ang sa amin basta makabenta kami, right? If you if you will be in the ano, sales force or yung tinatawag nating sales agent, syempre ang ibebenta mo yung mas marami kang magiging kita. To eliminate this, commissions can be based on contribution margin rather than on selling price alone. Tina mo, ito yung isa sa mga pwedeng maging tactics ng isang company or strategy para ano? Para parehas kayo ng goal ng company. Ang goal ng company is mas maraming benta ang alin, yung mas malaki yung contribution margin. Since yun ang goal mo, edi eh, di dun mo rin i-focus yung sales commission mo. Saan mo ibibase? Based your sales commission saan? Not on sales or gross sales saan? Sa contribution margin. In that case, ano kaya yung mas ibibenta ngayon ng mga agent natin? Siyempre, yung mas malaking contribution margin. Ika nga, win-win. Nasunod yung gusto ng company at the same time, nasunod yung gusto ng sales agent. So, yun yung para sa sales commission. So, nagiging problema kasi ito. Kasi, syempre, at the long run, so, sabi nga, ang sabi, uh, di ba, ang unang conclusion, ang, if a company would base its sales commission solely on selling price, it will give bad effect saan? Sa company. Kasi nga, sino ba namang may gusto na mas maliit yung commission niya. nag -e effort kang magbenta and yet your commission is much lower than the others. So, anong mas, mas gusto mong ibenta? E eh, di yung mas, mal mas malaki yung magiging earnings mo. Right? So, yun yung para sa sales commission. The last topic for this module is yung computation ng break-even point for a multi-product company, Dalibay Foods Corporation. Correct? O kunyari, solely, si Jollibee lang. Jollibee, marami siyang product, right? Hindi lang naman fried chicken yung binibenta niya. Maraming product. So, pwedeng may spaghetti, pwedeng may chicken, pwedeng may, uh, may, soft drinks, and then may fries, may burger. Makikita mo dyan, pwedeng magkakaiba yung nasa isang value meal. Pwede kang bumili ng chicken with rice lang. Pwede kang pumili ng chicken with spaghetti. So, merong nagkakaroon ng, nagkakaroon ng iba't ibang klase ng sales mix. Ngayon, napag-usapan kasi natin dun sa mga previous discussion is about single product. Isa lang yung pinag-uusapan natin na product. Kinumpute natin yung break-even point ng ano? Ng isang product. Pero ang isang kumpanya sa isang multi-product company, hindi lang naman isang product ang dapat mong kumpitan. Why? Kasi pwede nilang ibenta yung product nila ng magkakasama. Tama ba yon? Kunyari si PNG, or sabi natin si Nestle, nagbenta siya ng kape na may kasamang gatas. We have, kunyari, meron siyang Nescafe and then may bear brand. Pinagsama niya, or Nescafe and coffee mate. Sa isang package, meron ba kayo nakikita ganun sa mga grocery? Grocery store? Yung mga ganon na merong uh, magkakasama o merong, kunyari, merong Milo and then merong bear brand magkasama sa isang package. Yung mga yon is yung tinatawag nating sales mix. Magkaiba yung price ng isang product, magkaiba yung cost ng isang product, dun sa kabilang product or the other products within the sales mix. Ang tanong, ma'am, how are we going to compute yung break-even point nung isang uh, package na yon na magkakaiba yung price or selling price yung magkakaiba yung selling price at the same time magkakaiba yung cost. So yun yung tinatawag nating Sorry. Yun yung tinatawag nating sales mix. So, sales mix is the relative portion in which a company's product are sold. Sales mix is the relative combination of quantities of sales of various products that make up the total sales of a company. Tipong isang kape, dalawang coffee mate. Dalawang coffee mate, tatlong Milo. Parang ganon. Sales mix ang tawag doon. Combination of different products. Different products have different selling price, of course. Cost structure. Meaning ng cost structure is meron siyang sariling variable cost and meron siyang sariling fixed cost and contribution margin. Siyempre, magkaiba yung selling price, magkaiba rin yung variable cost. It will definitely give you different contribution margin. So, ma'am, pwede po bang pagsamahin namin and then compute namin yung ano ba yung formula natin ng break-even point? It is fixed cost over contribution margin per unit. So, say, uh, say uh, fixed cost, total fixed cost over contribution margin per unit. So, pwede po ba ma'am na ang gawin namin, yung contribution margin ni product 1 plus contribution margin ni product 2 pagsamahin namin, i-divide namin dun sa total fixed cost. Yun na po ba yung magiging break-even point? Hindi. Why? Kasi merong portion or yung mix dun sa isang package na yun na magkaiba. Pwede kasing isa, dalawa dun sa isang product. Product A, isa, isa lang nilagay mo. Product B, dalawa nilagay mo. Minsan pa mayroong product C. O, ibig sabihin sa isang sale ay, sa isang package, meron kang tatlong products with different selling with, with different selling price and cost structures. When a company sells more than one product, break even analysis become more complex. So papaano? Yan. So, ito po yung pag-compute. Ito yung gagamitin natin. How to compute break-even point with a multi-product or uh, ano na yan, with the effect of sales mix. So, kung ang hinahanap mo daw is break-even point in units, ito daw yung steps na gagawin mo. First is determine the weighted average contribution margin per unit how do we determine the weighted average contribution margin per unit ganito lang yon kukunin mo so dito meron tayo in our example meron tayong two products product y and product z so kukunin mo yung contribution margin per unit of each product so meron tayo dito selling price per unit less a variable cost per unit so nakuha mo yung contribution margin per unit so same as to the other product so selling price less contribution margin per unit less uh, um it will give you contribution margin per unit of the other product yan so yun yung una mong gagawin next you will multiply it by what the percentage composing the sales o yung tinatawag nating sales mix. Yan. Kunyari, hindi binigay itong 20% or 80%. Minsan ang nilalagay dyan, sabi daw, 1 is to 5. Sa isang package, meron daw one product of, ay, one, one piece of product Y and 5 pieces of product Z. So yung ratio natin is 1 is to 5. So paano mo makukuha yung percentage composing the sales? So 1 over 6. Mamsan nakuha yung 6 kasi sa isang package merong ilang product? 6 product. 1 for uh, product Y and then 5 for product Z. So total 6. So para makuha yung percentage ni product Y, we have 1 over 6. So in our example, yung yung ratio niya is 2 is to 8. So paano nakuha yung 20% if it is not given? That would be 2 over 10. Kaya naging 20%. Same as the other one, we have 8 over 10. So it will give us 80%. So makukuha mo na yung tinatawag nating weighted average contribution margin per unit. Ipag-aad mo lang po yun. And it will give you weighted average contribution margin per unit. So, same as with the computation of break-even point. Diba ganito rin yun? Total fixed cost over contribution margin per unit. But in this case, pag merong sales mix, ang gagamitin mo weighted average. So, it will give you the break even point in units. So, naintindihan na? Paano naman daw if in peso yung tanong? So, same. Kung in break even break even in peso na single product ano yung formula natin? Total fixed cost over CMR or contribution margin ratio. In this case, ano ang kukunin mo? Yung weighted average contribution margin ratio. So, paano natin makuha yung weighted average contribution margin ratio? We have here, kunin mo muna yung, yung contribution margin of each product. Yan, eto po yon. Yan. Next, i-divide mo po saan? By the selling price. Divide mo daw po yung contribution margin unit per unit by the selling price. Makukuha mo yung contribution margin ratio of each product. Each product pa lang ha, hindi pa yan yung weighted average. Paano makukuha yung weighted average? I-multiply mo daw siya saan? Sa percentage ng ano? Sales in peso of product X over total sales. Ito yun guys ha. Hindi 20 and 80%. Uulitin ko, hindi by 20 and 80%. Alin daw? Sales in peso of product X over total sales. Paano po, ma'am, kinukuha? Yun. We have. Kunin mo muna yung total sales na alin, nino? Yun, yung sales ni product Y plus sales ni product X yun yung magiging total sales, naintindihan? so get the total sales of product Y and then product Z. mampapano ko po kukuha niyon, di ba merong kang selling price dyan? yan, Meron kang selling price dito, so selling price times the number of units. Selling price times 2. Selling price times 10. Yung product nun, ipag-add mo, yun yung tinatawag nating total sales. So, yung dito, selling price times 2, ito yung tinatawag nating sales in peso of product X. O product, ito pala. O product Y. Same as with product Z. Yan. So, itatimes mo lang, makukuha mo na yung weighted average contribution margin ratio. So, may meron tayong mga example niyan. So, same as the computation pag single product, total fixed cost over CMR. But in this case, since we have sales mix, weighted average contribution margin ratio. So, that would be the break-even point in peso. So, eto yung example. Based on the demand, you have been told that your sales mix is 40% for chocolate chip, 25% for peanut butter, and 35% for sugar cookies to hit your 100% production capacity. So, ito daw yung mga cost data ng each product. So, meron kang variable cost of $2.50, selling price niya is $6.50, peanut butter is $2, selling price is $5. Sugar cookies of 150 yung variable cost and then the selling price is 450. With this information, ito lang, ang tanong sa iyo is how much is your break even point? Sige nga, compute din dali. So, una mong step daw, compute for the contribution margin of each product. So, kinumpit mo yung weighted ay yung ano, contribution margin per unit. So, 6.5 minus 2.5 5 minus, 2 .5, 5 minus 2. 4.5 minus 1.5. Ano po itong mga to? These are variable cost per unit. This one is the selling price. So, na-compute mo yung contribution margin. Sunod, compute din daw natin yung weighted average. Sabi niya 3.4. The answer is 3.4. Correct, Christine. So, paano natin na-compute? Contribution margin, yun yung una mong na-compute uh, sa step 1, which is 4.33. Ulitin natin, 4.33. 433 times the sales mix. So 40%, 40% 25%, and then 35%. I-add mo daw yan. Pag in-add mo to, that would be your total weighted contribution margin per unit. If, let's assume daw that the fixed cost is 15,000. Ang tanong, the number of break-even in units is calculated by 15000 divide by 3.4 Sagot is 4411.76 rounded daw bakit kaya rounded sabi niya 4411.75 ni round off niya lang po sa 4412 kasi wala naman daw po binebentang kalhati. Yun yung pagkaka-explain dyan. It tells us that based on our product mix, we have to make 4,400 dozen cookies to hit our break-even point. So how do we apply this to each cookie? Kung ang tatanong sa'yo is magkano or ilang cookies per product ang dapat mong gawin Ilang cookies per product daw or ilang dozen of cookies per product daw. So ang gagawin mo 4 'yung na na, na na sag ano wait lang sorry. Yung answer na 4412 times the sales mix. So eto na po yung kailangan mong gawin per ano per product to have break even point. Ito daw yung dapat mong ibenta per product. Siyempre, magkakasama po yan. Magkakasama yan sa isang uh, sales mix. Si chocolate, si peanut butter, at saka si sugar cookie. Magkakasama. Since merong magkakasamang ganyan, anong gagawin? Ito daw po yung dapat mong i-produce. Yan. So, end na ng chapter. Meron lang akong uh, i dito sa sales mix. Sometimes, ang tanong kasi is, how much is the composite weighted, ano, composite, composite contribution margin? Okay? Pag-ibahin natin, ha? Dito, sa computation natin, sa break-even point in units, ang tinatanong sa'yo dito is weighted average contribution margin per sales mix. di ba? Weighted average. Pero paano naman pag tinanong sa'yo is the composite, composite contribution margin? Ma'am, ano po ba yung composite contribution margin? This is the total contribution margin nung isang sales mix. Ano po? Total contribution margin of products per sales mix. Tinotal daw yung lahat ng contribution margin ng product na nandoon sa sales mix. Kunyari dito sa example natin, o oh, dito sa illustration. Sa illustration meron tayong uh, i-assume natin ang contribution margin dito per unit is 1 O, product y1 sa product z2 oh di ba meron tayong 1 and 2 meron tayong ratio of 2 is to 8 nakita 2 is to 8 paano pag tinanong sa iyo how much is the country oh composite contribution margin per sales mix ang magiging sagot doon is 1 times 2 and then 2 times 8. Hindi 20%, hindi 80%. Ang tinatanong kasi sa'yo, magkano yung magiging total contribution margin mo per sales mix? Kaya tawag sa kanya composite contribution margin per sales mix. Yan. So, guys, magkaiba yung magiging sagot nun, ha? So, kunyari, dito sa example natin, kung kay product 1 is number, ay, ang contribution margin niya is 1. So, 1 times 2, we have 2 yung magiging total dito, plus 2 times 8, 16. So, we have 2 plus 16, ang composite contribution margin natin dito would be 18, pag tinanong ka, magkano yung total contribution margin dyan sa isang mix na yan, sa isang package na yan? 18 po. Naintindihan? Hindi yun yung weighted average. Iba yung weighted average sa composite. Mag masa, ano, magagamit natin yan sa mga exercises. Swear it's been seven